Maraming salamat! Magandang gabi sa inyo, mga batang Kangkalo! Kami po ay nagpapasalamat kasama ang bumubuo ng Team Aksyon at Malasakit dahil pinakita nyo ngayong gabing ito na tapos na ang halala ng Presidente, Vice-Presidente at ng Mayor sa lungsod ng Caloocan. Kaya po mga minamahal nating mga kababayan, sana po sa darating na panahon, tulungan pa natin ng gusto ang bumubuo ng Uniteam ng Team Aksyon at Malasakit. Nandirito rin ang inyong mga magiging konsehal sa ikatlong distrito ng Caloocan, sa bagong tatag na ikatlong distrito ng Caloocan. Palakpakan po natin si Konsehala Onet Henson, Konsehala Tess Seralde, Konsehala Bay Africa, Konsehal Tito Varela, Konsehal Bullet Prado at Konsehal Win Abel. Mga batang Kangkalo, nais ko pong samantalayin ang pagkakataong ito dahil ibinigay niyo po sa akin ang pangatlong termino ko bilang konsehal. Noong taong 2013, hindi niyo lamang po ako ginawang konsehal, bagkos ginawa niyo po akong pinakabatang konsehal sa kasaysayan ng Caloocan, kaya't maraming salamat po sa inyo. At alam ko, sa pamamagitan ng tambalan ng Uniteam at Team Aksyon at Malasakit, sana ho sa darating na panahon, magawa niyo naman akong pinakabatang congressman sa kasaysayan ng Caloocan. Muli po, mabuhay ang Uniteam, mabuhay ang Team Aksyon at Malasakit, mabuhay ang lungsod ng Caloocan. Maraming salamat at magandang gabi po! Sa pagdating ng ating susunod na presidente at vice-presidente ng Pilipinas. Alam kong hindi na kayo makapaghintay pa, kaya naman, tawagin na natin ang ating magiging host, isang TV actress at TV host. Please welcome Miss Kayan Medina! Diane Medina. Bago ang lahat, nais po nating batiin ang lahat ng mga batang Kangkalo mula sa North at South Caloocan na kasama natin ngayong araw dito sa ating venue at maging sa ating mga virtual audience. Magandang gabi po. Ako po si Diane Medina, TV actress, TV host. Lahat po ng nanonood sa atin via Facebook Live. Paalala rin po lamang sa lahat po na nandito, tayo pong lahat ay nasa Alert Level 2. Kaya naman, patuloy po ang ating paalala na sundin po natin ang minimum health protocols para sa kaligtasan po ng lahat. Alright! Grabe! Damang-dama ko ang pagmamahal at suporta ng mga batang Kangkalo. One more time, Caloocan! Handa na ba kayo? Sa lahat po ng pinagdadaanan ay narito po tayo, handang-handang sumuporta at naniniwala sa pagkakaisang isinusulong ng buong Uniteam sa pangunguna po ng ating susunod na Pangulong Bongbong Marcos! Siyempre, i-welcome po natin ang ating tagapagsulong ng pagkakaisa, ang mga susunod po na leader ng ating bansa, kasama po ang Uniteam. Makikita niyo na po sila. Ilang segundo na lang. Alright! One more time! Caloocan! Handa na ba kayo? Yes!
the presence of Secretary Harry Roque. Mabuhay po ang Caloocan. Mabuhay po ang susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas, Bongbong Marcos. Mabuhay po ang susunod na vice-presidente ng Pilipinas, Inday Sara Duterte. Mabuhay po ang susunod na mayor ng congressman, na mayor ng Caloocan, Mayor Del Malapitan. Susunod naman po ang susunod na congressman ng Caloocan, Congressman Malapitan. At meron po akong pakiusap. Ito pong kandidatong ito ay aking kapartido sa People's Reform Party ni Miriam Defensor Santiago. Ang tagapagmana po ni Miriam Defensor Santiago sa Caloocan, ang ating Vice Mayor, Vice Mayor T. Binabati ko rin po ang lahat ng aking mga kasama sa Unity Team. Nandito na po si Senator Dante Marcoleta at Senator Gibo Teodoro. Magtatanong muna ako sa inyo. Nice nyo ba magsayaw? Yes! Lahat ba tayo magsasayaw? Yes! Sigurado, lahat kayo tatayo at sasayaw? Yes! Okay, tayo kayo. Yes! Tuturuan ko muna kayong magsayaw, Caloocan. Okay, ganito lang ang step natin, ha? Cross, open, side, side. Dalawang beses. Cross, open, side, side. Tapos sa kamay. One, two, one and two. One, two, one, two, three. Kaya ba natin? Rehearsal bago tayo mag-sounds, okay? One, two, three. Cross, open, side, side. Cross, open, side, side. One, two, one and two. One, two, one, two, three. Kaya niyo ba yan? Yes! Okay. Maestro, yung tugtog na merong Presidente Duterte, please. Hindi ata yan. Yung tugtog na merong merong na Presidente Duterte. Hindi yan. Sandali, inaantay natin yung tugtog. Pero habang wala pa yung tugtog, alam nyo, kaya gusto ko magsayaw. Eh napakatagal na natin nagdusa sa COVID-19 na ito. Kaya naman kahit papano, dapat magsaya tayo, lalong-lalo na ngayon, na dahil tayo ay nagmask, hugas, iwas, at nagpabakuna, tayo ngayon po ay nagwawagi na kay COVID-19. Ang kailangan natin ngayon, mabuhay kasama ang COVID-19, kinakailangan magkaroon muli ng hanap buhay ang lahat. At dahil tayo po ngayon ay nag-iingat buhay para sa hanap buhay, mabuti na lang po na ipasa natin noong 17th Congress nung tayo ay kongresista ang universal healthcare, libreng gamot at libreng paggamot. Pagpapatuloy po natin ang pag-aruga sa kalusugan ng lahat dahil ngayon ang pinakamalaking banta sa universal healthcare ang korupsyon sa PhilHealth. Kaya po sinasabihan na natin sila, binabalaan, itigil ang korupsyon sa PhilHealth. Kung hindi, bubuwagin ang PhilHealth, papalitan ng National Health Service nang mawala ang mga kurakot sa PhilHealth. Yes! Itataguyod din po natin ang karapatan ng lahat ng Pilipino na magkaroon ng pagkain. Ititigil na po natin ang pagkagutom sa loob ng administrasyon ni Apo Bongbong at ni Inday Sara. Ito po ay sa pamamagitan ng Zero Hunger Bill. At ngayong palapit na po ang taginit, talaga naman po may problema tayo. Nagkakakulangan na ng tubig.
Kaya bibigyan din po natin ng 6 na taon si Apo Bongbong at Inday Sara na bigyan ng malinis at ligtas na inumin patubig sa pamamagitan ng Right to Water Bill. At pagdating po sa katarungan, alam niyo po, halos lahat ng inapi sa lipunan ating naging kliyente. Mantakin nyo yung mga biktima ng Maguindanao Massacre. 10 taon bago nakamit ang conviction. 2 taon na nakakalipas matapos ang conviction. Hanggang ngayon, wala pa rin Daniel's perwisyo. Kaya po, sa pamamagitan ng ating panukalang batas, lilimitahan natin ang paglilitis sa 3 araw lamang at gobyerno na po magbabayad ng Daniel's sa lahat ng biktima ng patayan. Pero ang lahat pong ito, makakamit lang natin kung tayo po'y magkakaisa. Isang tabi na po natin ang politika. Kung tayo po'y makakabangon dahil galing dito sa pandemya, kinakailangan ang norte at ang south, ang mahirap, ang mayaman, ang pro, ang anti, ang babae, lalaki, kahit anumang kasarinlan, magkasama na, magkaisa para makarecover sa pandemic. Meron na ba akong tugtog? Gusto namin magsumayaw. Ano ba yan? Pinapasalita niyo ako. Ayaw naman nila makinig. Gusto nila magsumayaw. Nandiyan na ba? Ayan na. 1, 2, 3. Maraming salamat, Kalokan! Mabuhay ang Kalokan! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay si Presidente Rodrigo Roman Duterte! Mabuhay si Apo Bongbong Marcos! Mabuhay si Inday Sara Duterte! Maraming salamat po! Magandang gabi po sa inyong lahat! Maraming salamat! Number 54 sa balota, Secretary Harry Roque, ang ating human rights lawyer na talagang lumaban para sa kapakanan ng maraming nating kababayan. Muli, number 54 sa balota, Secretary Harry Roque. Susunod naman po, siya ang deputy speaker natin sa Kongreso sa Gift 40 list, representative number 43 sa balota, Congressman Rodante Marcoleta. Patong-patong na problema ang mas bumigat dahil sa mali sistema. Huwag ka matakot, ito na ating pag-asa. Magandang gabi po. Magandang gabi po, guest. Caloocan City. Salamat po sa inyong pagdalo. Gusto ko po kayong makita lahat pero nasisilaw po ako. Salamat po sa pagkakataong ibinigay nyo sa amin upang humarap sa inyo, magpakilala at ipakita namin sa inyo ang aming pagnanais na makapaglingkod ng tapat sa inyong lahat. Tinanggap ko po ang hamon na maging senador ng ating bansa dahil po ito ang gusto ni Pangulong Duterte na makatulong tayo sa pagpapatuloy ng magandang programa na kanyang inilatag at ang iba po naman ay maalagaan natin para na rin sa ating kinabukasan. Tinanggap ko rin po ang hamon na ito sapagkat inalok din po ako ng PBM Sara Tandem na makasama nila sa layuning ito at sa kilusan ng tunay at ganap na pagkakaisa. Sapagkat
Ang sabi nga po natin, napakahirap po, napakahigpit ang pagsubok na dinaanan nating lahat ang ating bayan. Kung hindi po tayo magkakaisa, mahihirapan po tayo na ibangong muli ang ating kalagayan bilang isang bansa at nagkakaisang mamamayan. Marami po tayong dapat na ayusin. Ang nais ko pong gawin kung ako po'y magkakapalad, pagsisikapan po natin na ibaba ang singil ng kuryente sa bansang ito. Matagal na po nalayunin ng batas na ibigay sa mga mamamayang Pilipino ang abot gayang presyo ng kuryente. Ito po ay nasa batas. Hindi po pwedeng hindi natin panagutan ito. Mangyari na po ang mangyari. Ngunit kinakailangan natin gawin sapagkat ito ang pinakalayunin kung bakit ginawa ang batas sa kapakanan ng mamamayan. Napansin po ninyo, kahit na malaki ang kalaban, kahit makapangyarihan, katulad po ng ABS-CBN, kapag ka hindi nila tinupad ang kanilang pananagutan, kapag ka kanilang pinagsamantalahan ng tao, lalaban po tayo. Hindi tayo papayag. Ang sabi po nila, nawalan daw po ng trabaho yung ilang mga kawani ng ABS-CBN. Totoo po yun. Nagdaramdam din tayo sapagkat nangyari yun. Ngunit mahigit na 100 milyong Pilipino ang kanilang niloko. Mahigit na 100 milyong Pilipino ang kanilang pinagsamantalahan. Bakit po? Dapat libre po ang palabas ng ABS-CBN. Ano ang ginawa nila? Sinusian po nila ang mga programa. Pinilit nila kayong bumili ng black box, yung TV Plus, para sa ganun ay mapanood ninyo. Mali po yun. Pagsasamantala sa mga tao. Pagsasamantala sa sangbayan ng Pilipino. Sabi po nila, mabigat ang ginawa mo. Ang ginawa mo ay isang political suicide. Sapagkat sisirain nila ang iyong political career. Siguro po, sapagkat wala namang kahit isang senador ang tumulong sa akin. Bakit po? Talagang natatakot sila sa ABS-CBN. Meron po bang isang senador na tumayo para tulungan ako na imbestigahan ng ABS-CBN? Wala po! Narito po ang resibo monthly bill ng Meralco. Dito po, makikita ninyo pati ang ninakaw na kuryente tayo ang magbabayad. Hindi po pwede yun. Pati pagkakamali, pati yung pagsingaw ng kuryente sa kanilang mga kawad, tayo pa rin ang magbabayad. Ito lamang ang negosyo na kahit na lahat ay maaring hindi nila kinita sapagkat marami ang nawawala, tayo ang mag... Alright! Maraming salamat po! Number 43 Congressman Rodante Marcoleta! Palakpakan naman po natin! Congressman Rodante Marcoleta, mahusay na mambabatas at may paninindigan. Maraming salamat po muli! Number 43 sa balota, Rodante Marcoleta! Mga batang kakaluka, gusto po kayo lahat? Gising mo ba kayo? Nagsisimula mo lamang po tayo. Kamusta po kayong lahat? Gusto kong marinig ang mga batang kakaluka. Alright, talaga nga namang ramdam, naramdam natin ang pag-asa at pagkakaisa. Para po sa tagumpay na ating hinahangad na pagkakaisa sa ating bansa. Simulan po natin ito sa paghingi ng gabay sa ating
ating Panginoon at bilang pagpapakita ng ating pagkakaisa, ating pong panalangin ay magmumula at pangungunahan ng iba't ibang relihiyon. Narito po si Pastor Richard Gatela, Head Pastor ng Graceway Bible Baptist Church. Narito rin po si Sister Emily Villacarlos mula po sa Santo Niño Parish at Caloocan Grand Imam Jamel Romunda. Nandito rin po si Reverend Father Luke Orbilio of Old Roman Catholic Church. Kami po ay nagpapasalamat para sa sandaling ito ng aming pagsasama-sama. Lubos po ang aming pasasalamat sa lahat ng inyong biyaya, lalo na sa araw na ito ng aming malakihang pagtitipon bilang nagkakaisang hukbo kasama ang mahal naming nagnanais na maglingkod sa aming sintang bayang Caloocan, maging sa aming bansang Pilipinas. Ako ay nagsusumamo at aking itinataas sa iyo, Panginoon, ang mga kumakandidato na nagnanais na mamumuno sa aming mahal na bansang Pilipinas. Hinihiling po namin na kami ay iyong gabayan at pakaingatan sa aming pagkilos ng pagkakaisa at pagtataguyod ng matatag na pamumuno at patuloy na dalisay na paglilingkod na palaging tao ang una. At habang kami ay humaharap sa panibagong hamon, sama-sama kaming magtutulungan na babangon muli at salubungin ang bagong umaga nang may mas matibay na pagkakaisang minamahal ang bansang Pilipinas. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal na Ama, Panginoon naming lahat, papurit pasasalamat po para sa gabing ito, sa aming mahalagang pagtitipon dito sa lugar na iyong inihanda na aming pagdadausan ng programa ito. Maraming salamat po sa mga taong naririto na nagpapakita ng kanilang tulong at suporta para sa mga adhikain ng aming ihahalal na mga magiging pinuno ng aming bayan. Maraming salamat, Panginoon, sa mga pinili mong mga kandidato na nagpapahayag ng kanilang kagustuhang maglingkod. Dalangin namin, Panginoon, na naway pagkalooban mo po sila ng kalakasan ng pangangatawan, malawak na karunungan, at kababaan ng loob para sa tapat na paglilingkod at pamumuno sa taong bayan. Itinataas namin sa iyo, Panginoon, ang buong unity sa pangunguna ng aming future President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte, 10 ng aming mga future senators. Basbasan mo po sila at bigyan ng katuparan ang kanilang adhikaing pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat Pilipino. Gayon din po itinataas namin ang aming mga lokal na mga pinuno ng Caloocan. Mula sa aming Congressman Oscar Malapitan, City Mayor Along Malapitan at ang mga councilors ng Caloocan. Gabayan ninyo po sila, Panginoon, upang may pagpatuloy nila ang kanilang nasimulang serbisyong tao ang una at ang agarang aksyon at malasakit para sa Caloocan. Naway ang banal na espiritu ang maging gabay nila upang magkaroon ng peaceful, successful at honest election. Ang lahat ng ito ay aking samot dalangin sa pamamagitan ni Kristo na ating Panginoon. Amen. Waqala Rabbu kumuduni asazwilakum amin rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ja'al hadhihi ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. اللهم ول امورنا خيرا يا الله ولا تول امورنا شرارا يا رب العالمين اللهم الف بين قلوبنا كما الفت بين قلوب المهاجرين والانصار اللهم امننا في اوطاننا
Allahumma aminna fi awtanina la ghayra illa hadhi madinat Qalukan ya rabbal alamin. Wahfadna kama hafadta ala anbiya'ika wa awliya'ika wa rusulika wa ala ibadika salihin. Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa laddallin. Amin. Subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sa pangalan ng Diyos, sa Mananganak at ng Espiritu Santo. Panginoon, sabi mo, kung sino man ang nagkakaisa, ingaron ka. Sabi mo, Panginoon, ang anong hilingin namin sa iyo, ibibigay mo. Narito kami lahat, Panginoon, sabay-sabay, nagkakaisa na humihiling para sa mga pinili mong lingkod na aahon sa amin sa kahirapan. Mga lingkod mo na nagbibigay aksyon sa sigaw ng sangbayanan. Panginoon, tulungan mo kami. Kami sumasamo sa iyo, Panginoon. Ang maraming tao, ang aming presensya ay simbolo ng pagkakaisa. Ang bawat isa ngayon, Panginoon, ay biyaya. Biyaya sa bawat isa. Biyaya para sa mga lingkod bayan na aming susuportahan. Panginoon, palain mo sila. Gabayan araw-araw. Sapagkat nasa kanila ang aming pag-ahon. Ihiling namin ito na may puso at pagkakaisa. Maraming salamat po, Pastor Richard Gatela, Head Pastor ng Graceway Bible Baptist Church. Maraming salamat po, Sister Emily Villacorlos, Reverend Father Luke Orbilio, at Grand Imam Jamel Romunda. Alright, tuloy-tuloy pa rin po tayo, mga batang hangkalo. Kamusta po kayo lahat? Gising pa ba kayo? Handa na ba kayo? Marami tayo mga sorpresa. At syempre, marami po kaming inihanda para po sa inyong lahat ngayong gabi. Pero syempre, bago po muna yan, paalala rin po palagi na sundin po natin ang guidelines ng IATF at sundin po natin ang minimum health protocols at nakikiusap po kami na kooperasyon po ng bawat isa. Again, we would like to ask the cooperation of everybody. Alright! Bati muna tayo! Gusto po natin batiin ang kapatid ng ating Konsyal May Africa na sumusuporta rin po sa BBM Sarah Team, Konsyal J Africa. Palakpakan naman po natin! Nais rin po natin batiin ang ating napakasipag na Vice Mayor, Maka Asistio! Alright, mga batang kangkalo! Sabi ko nga, marami kaming inihanda sa inyo ngayon. At talaga nga namang ramdam na ramdam namin ang inyong pagmamahal at suporta para sa Unity Team. Gusto kong marinig. Isa namang malakas na sigawan at palakpakan dyan, mga batang kagalo! Wow! Talagang ramdam na ramdam kong umaapaw ang inyong pagmamahal at suporta, mga taga-Kaloocan. Kaya naman para maparamdam po sa inyo ang aming suporta at pagmamahal, kayo po ay hahandugan namin ng isang awiting malapit sa ating puso. Isang awiting na puno ng pag-asa at pagmamahal at pagkakaisa. Let us welcome on stage TV actress and former counselor of Parañaque City. Let us all welcome Miss Rochelle Neva! Way back in the 90s, no, nung uso po yung mga awitin ni Rochelle Neva, madalas po akong nabibisita dito sa Caloocan City. At nais ko pong pasalamatan, of course, ang ating Mayor Oka Malapitan at ang kanyang anak na congressman na soon to be mayor, di po ba? Na si Along Malapitan. Ayan po. Ilan po ba ang malamig ang naging Valentine's Day nung nakaraang Feb 14? Marami po bang bigo sa pag-ibig ngayong gabi? Alam
niyo po ba yung kantang Bakit Nga Ba Mahal Kita? Pwede po ba sabayan niyo ako sa pag-awit, Caloocan City? Para sa inyong lahat po ang awiting ito. Parinig naman na isang malakas na sigawan at palakpakan, mga bandang Kangalo! Alright, gusto lang din po natin batiin ang lahat ng ating mga online viewers via Facebook Live sa Facebook page po ni Mayor o Kamalapitan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy pa rin po tayo, mga batang Kangalo, kilalanin na po natin. Of course, ang Team Unity Team Senatorial Candidates. Pagpatuloy na po natin, susunod naman, dati ng senador, isinusulong ang pagbibigay importansya sa KKK o Kabuhayan, Kalusugan at Kaligayahan. Dating Secretary ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Panoorin po natin ang mensahe ito mula kay number 33 sa balota para Senador Gringo Honasan. Ms. Diane Medina po yung host. Magandang araw po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako kay Senador Bongbong Marcos at kay Mayor Inday Sara Duterte at ang Unity sa pag-ampon sa inyong abang lingkod. Ako lang marahil ang ganito ang edad na inampon ng mga mas bata sa akin. Alam po ninyo kung saan ako nanggaling. 17 taon na sundalo. 21 taon na senador ng bayan. At 2.5 taon na nalaglilingkod sa inyong lahat. Nagdulot pa po ng kahirapan sa ating lahat ang pandemya. Pero ganun pa man, patuloy kong ipaglalaban ang inyong kalusugan, kabuhayan, kalayaan, at kaligayahan. Sa kalusugan, Republic Act No. 11037 o ang masustansyang pagkain para sa batang Pilipino Act. Sa kabuhayan, sa trabahong Philippine Development Plan, Bill, Anti-Corruption, Digitalization ng Pamahalaan, ICT Skills Training o Information and Communications Technology, Infrastructure o Infrastructure. Sa mga magsasaka, bibili na nga ni at ipapamahagi sa ating mga kabataan. Automatic Oil Price Adjustment Law, karampatang pagbabago sa buwis ng langis sa ating bansa na naaayon sa paggalaw ng presyo nito sa pandaigdigang merkado. Flexibility at responsiveness tungo sa mas matatag na ekonomiya. Automatic na po ito para hindi na pasanin at pahirapan yung mamamayan. Kaligayahan, peace and order at seguridad ng pambansa. Wiretapping ng mga drug lords. National CCTV rollout na may facial recognition para manatiling tahimik at mapayapa ang ating kapaligiran. Self-reliant defense posture para magkaroon tayo ng kakayahan para ipagtanggol ang ating demokrasya at ating pinagpalang bayan. Maraming mga hamon na kailangan harapin, ngunit mas marami tayong pwedeng pagtulungan. Malalampasan natin pagsisikap ng bawat isa para sa kinabukasan. At ulitin ko, ginagawa natin ito para sa ating pinakamahalagang yaman, ang ating susunod na henerasyon ng mamamayan at liderato, ang ating mga kabataan. Magpapasalamat po ako. Sumasaludo po ako sa inyo. Mag-iingat po kayo palagi. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang Unity. Magkaisa tayo. Muli po, ito si Gringo Honasan, number 33 sa balota, na inaanyayahan kayo. Ikaw, ako, magtulungan tayo. Gringo
senatorial candidates. Talaga nga naman, maaasahan po natin silang lahat mapagkakatiwalaan at serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Muli, mga batang kangkalu, pinapaalalahanan po namin ang lahat na sumunod po sa ating protocols and guidelines ng IATF. Please wear your mask. Lahat po tayong lahat. Alright! Siyempre, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating programa, pero gigisingin ko muna kayo ng konti dahil gusto ko maramdaman ang energy ng mga batang kakalu. Ay, parang mahina na. One more time, mga batang kakalu! Sigaw naman kayo dyan na may malakas na palakpakan. Mga batang kakalu! Gusto ko marinig yun nandito. Oh, hindi. Ano muna tayo? Roll call. Nasa na mga taga District 1? Wala na bang mas lalakas pa dyan? Ulitin natin. District 1! Magpapatalo ba ang District 2? At syempre, parinig naman ang malakas na sigawan ng palakpakan mula naman sa District 3! Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at suporta ng mga batang kangkalu sa Team Unity. Tama po ba? Tama po ba? Kaya tuloy-tuloy po tayo sa ating programa. Muli tayo po ay mapapanood via Facebook Live. Maaari po ninyong bisitahin ang Facebook page Mayor Oka Malapitan. Tawagin na po natin dito sa stage ang ating mga councilors. Councilor Africa, Councilor Abel, Councilor Hanson, Councilor Varela, Councilor Siralde, and Councilor Prado. Kaya pa ang akalakasan para sa bayan, ipaglalaban ating iakasan. Mula sa Team Action at Malasakit, mga ka-BBM, good evening po sa inyong lahat. Ako po si May Africa, kapatid ko po si Conseil J. Africa. Binabati ko po ang ating mga lingkod bayan sa lungsod ng Caloocan sa pangunguna po ng ating butihing Mayor Oka Malapitan at sa susunod po nating Mayor Along Malapitan. Gayun din po ay pinabati ko po ang ating susunod na Presidente ng Republika ng Pilipinas, Bongbong Marcos, at sa ating susunod na Vice Presidente, Sara Duterte. Sa ngalan po ng bumubuo ng Team Action at Malasakit, kami po ay buong puso na sumusuporta sa Unity. Siyempre, nakikita ko po napakaraming tao. Ito po ay matatawag din po natin Victory Celebration. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo po sa Unity Team at sa buong Team Action at Malasakit. Alam ko po na ngayon ay bumababa na po ang kaso ng COVID-19 sa ating lungsod. Pero syempre po, ang huli ko pong paalala ay ang doble pa rin po nating pag-iingat bilang protection po natin sa ating sarili at sa ating pamilya. Dahil sa ngayon po ay wala nang mas mahalaga kung hindi ang kalusugan ng bawat isa. Muli po, ako po si May Africa, Alagang Africa, Servisyong Africa, ang inyong Ate May Africa. God bless and stay safe po sa inyong lahat. Alright, maraming salamat po, Councilor May Africa! Sumunod naman po natin tatawagin dito sa entablado para magbigay rin po ng kanyang mensahe. Tawagin na po natin Councilor Win Abel. Hi! Hello! Okay lang mo ba magtanggal ako ng face mask ko? Kasi yun, nung nasa bagong silang ako, pinagkamalan po ko si Senator Harry Roque. Paano mo makilala nyo talaga? Hello! Ayan, sa mga hindi po nakakilala sa akin, sa mga ikatlong distrito po ng Caloocan, ikalawang distrito ng Caloocan, at unang distrito ng Caloocan, ako po si Win
Abel, ako po ang pinakabatang lingkod bayan sa Team Aksyon at Malasakit. 24 years old po. Binata, wala pong asawa, wala rin pong girlfriend. Kaya po ang tanging prioridad ko lamang po ay makatulong sa ating butihing susunod na Pangulo Bongbong Marcos, ikalawang punong Pangulo Sara Duterte sa buong Team Aksyon at Malasakit para po magbigay ng serbisyo sa mga mamamayan natin dito ho sa lungsod ng Caloocan. Kaya po ako, si Win Abel, na anak ng dating konsehal Councilor Chito Abel, na anak ng isang educator, ng isang guro, na isang principal sa Barangay 178 na si Dr. Carmenia C. Abel. Ako po ang inatasan para humaging boses ng kabataan dito po sa lungsod ng Caloocan. Ako po, si Win Abel, ay nagtapos po ng aking kolehiyo sa isa sa pinakapinagkakatiwalaang universidad, University of Caloocan, University of De La Salle, na may kursong Bachelor of Arts in Philippine Mass Media. Nag-aral din po sa University of the Philippines Diliman ng Bachelor of Arts in Theater Arts. At ngayon ho, tinatapos ko ang aking Masteral Degree ng Masters in Public Administration sa sarili po nating universidad, University of Caloocan City, ng Masters in Public Administration. Kaya ho, sa mga kababayan ko ho, dito sa lungsod ng Caloocan, sa ikatlong distrito ng Caloocan, kung gusto niyo po ng isang bata na magpapatuloy ng serbisyong malapitan, isang bata na may sapat na kaalaman, may sapat na pinag-aralan, nasa dugo na ho ang paninilbihan at ipagpapatuloy ang serbisyong Bongbong Marcos at Sara Duterte dito sa lungsod ng Caloocan. Sana masuportahan nyo si Win Abel at magawa ninyong pinakabatang konsehal dito po sa lungsod ng Caloocan. At ako po, si Win Abel, sampu po na aking mga kasama. Kami po ay magbibigay ng isang tapat at dalisay na serbisyo para po sa inyo. Muli o, Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Ito po ang inyong lingkod. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Caloocan. Ito po ang inyong lingkod. Ang anak na mabait ni Eva at ni Adan Abel. Ang mabait na kapatid ni Cain Abel. Wawawin Abel. Tutok tuwin Abel. Ang kapangalan ni Senator Win Gatchalian Win Abel. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang Uniteam, mabuhay ang Aksyon at Malasakit at mabuhay ang lungsod ng Caloocan. Maraming maraming salamat po. Alright, thank you so much, Councilor Win Abel. Tuloy-tuloy pa rin po tayo. Susunod po na tatawagin natin dito sa El Tablado upang magbigay ng kanyang mensahe, Councilor Onet Henson. Thank you. Nagulat kayo, no? Akala niyo si Sara Duterte. Eh, joke lang. Kasi kanina, nung umiikot ako, sabi nila, Sara, Sara, hindi ako si Sara, ako si Onet Henson. But anyway, sa inyo mulat, magandang, magandang gabi! At sa ating mga senador, siyempre sa ating susunod na Pangulo, Bongbong Marcos, sa susunod nating Vice Mayor, Vice President, Sara Duterte, at syempre kay Mayor Oka at kay Kong Along, sa aking mga kasama sa Team Aksyon at Malasakit, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Alam nyo, nung bata ako, bata pa lang ako, talagang Marcos loyalist na ako. Ang sinisigaw ko dati, Marcos! Marcos pa rin! Paulit niya, Marcos! Marcos! Marcos pa rin! Pero syempre ngayon, ang isisigaw na natin ay BBM! Sara! BBM! Ayun lang. But, pinapalakas ko lang yung loob ko. Ang dami nyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So muli, ako po si Onet Henson, ang dati po ninyong konsehal sa unang distrito, na ngayon po ay nanais na bumalik sa ikatlong distrito. At syempre, dahil po sa tiwala at suportang ibinigay nyo po sa akin, nais ko po sanang ipagpatuloy ang paglilingkod dahil alam ko, gusto ko rin po sanang suklian ang lahat ng pagmamahal na ibinigay nyo sa aking magulang na si Congresswoman Nene Henson at syempre sa aking
ating mga kamag-anak, si Mayor Boy Asisio at si Congressman Asisio. Maraming maraming salamat po. Asahan po ninyo na ako po ay patuloy na tutulong sa abot ng aking mga kaya. Muli po, ako po si Onet Henson. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat, Councilor Onet Henson! Kilalanin pa natin ang mga councilors. Tawagin na po natin dito sa Entablado upang magbigay rin po ng kanyang mensahe. Councilor Tito Varela! Kalbo, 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 Tito Varela. Konsihal na maaasahan, may puso sa panunungkulan sa ikatlong distrito. Salamat po! Sino pa ba nakakakilala sa akin dito ngayon? Kaya ko ho naitanong sa inyo, pinagkatiwalaan niyo po ako sa Distrito 1 ng isang terminong konsihal. At hindi kayo nasihan, ginawa ninyo akong vice mayor ng tatlong termino. Napakahabang panahon na yon. At noong Oktobre 6, isa ako sa naghahay ng aking kandidatura. Nakasama ko ang aksyon at malasakit sa pamumuno po ng ating magiging alkalde nang walang iba kundi si Congressman Along Malapitan. Naghain po ako bilang konsihal. Uulitin ko po, bilang konsihal. Para doon sa hindi na mga nakakilala sa akin, bago ako pumasok sa politika, dati po akong manlalaro ng PBA. Sino po ba nakakilala sa akin dyan? So maraming matatanda na rito. Naglaro ako sa PBA ng 11 taon at ako'y nag-referee din ng 13 taon. Pero bago ako naging professional na manlalaro, naglaro po ako sa UAAP ng 4 taon at ang 1 taon dito, dinala ko ang bandila ng Pilipinas para maglaro sa ibang bansa. Ngayon, yung panahon ay napakabilis. Susuportahan natin ang BBM at SARA. Malaki ang aking istorya sa mga Marcos. Panahon ng KBL, isa ako sa nagsulong para lalong gumanda ang pagpapatakbo noong araw ng matandang Marcos. At ito ngayon, nandito ako sa harap nyo para muling sumuporta at humiling sa inyo sa magbabago ng takbo ng ating bansa. Sana mga kasama, nandito ko ngayon, nandito po kayo ngayon dahil pareho ko kayong naniniwala na ang makakapagbago at makakapagsama-sama sa mga mamamayan ng bansang Pilipinas ay ang BBM SARA. Sana magtulong-tulong tayo, hindi lamang para sa atin, sa ating pamilya, kung hindi para rin sa ating mga kapitbahay para sa kapakanan ng buong bansa. Pagtulong-tulong tayo, paglabas natin na lalong patatagin at pasikatin ang tambalang BBM at SARA. Sa inyo pong lahat, lalong-lalo na po sa mga waray-waray, alam ko na maraming waray-waray dito sa lugar na to. Pangarap eh, no? Upay nga gabi ay yung atanan, pagkaurusa kita para hiton Presidente Ania Nanay, nga usa nga waray-waray. Maupay nga gabi. Maraming salamat po sa ating lahat. Alright, maraming salamat po, Councilor Tito Varela. Ngayon man po, mga bata, kangkalu. Gising pa ba kayo? Kamusta kayong lahat? Oh, sumigaw ang District 1! Asan ang District 2? Magpapatalo ba ang District 3?
niyo naman lahat from District 1, 2, 3, mag-ingay! Alright, ngayon naman, pakinggan natin dito sa El Tablado ang mensahe ni Vice Mayor Maka Asisio! Maraming salamat, Mayor! Maraming salamat, magandang gabi ho sa inyo lahat. Sa ating pong Congressman Along Malapitan, Mayor Oka Malapitan, nandiyan na rin si Senator Harry Roque. Gusto niyo bang matuto nung sayaw ni Senator Harry Roque? Kanina, nakita ko talagang todo tingin kayo eh. Sa lahat po naman, Senator, kay Senator Mark Buleta, sa aking mga kasamahan sa sanggunang panglungsod, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat sa suporta na pinakita nyo kaninang tanghali dito sa caravan natin sa District 1 and District 3. Kanina po, alas 8, nagsimula yung caravan natin doon sa 2nd District. Kung gano yung kapal ng tao na nakita ko dito sa North Caloocan, ganun din ang kapal ng tao doon sa 2nd District. Kaya siguradong sigurado na meron na tayong bagong pangulo sa May 9. Meron na ba tayong bagong pangulo? Sino? Yes! Ganun nga. Meron na rin tayong bagong pangalawang pangulo. Sino naman? Maraming mga kababaihan dito. Sigurado maganda ang programa ng ating bagalong pangulo sa mga kababaihan. Ang inyong pong likod, matatapos na ako bilang Vice Mayor sa June 30. Maraming maraming salamat po. Tatlong termino. Sa 9 years nyo ako naging Vice Mayor. Naging Consel din po ako dito sa 1st District. Noong long time ago, naging Consel ako ng 2nd District. 31 years na po nagsisilbi si Maka Asisio sa mga taga-Caloocan. 31 years. Mahigit kalahati ng aking buhay nilang ko sa pagsiservisyo sa mga taga-Caloocan. Maraming salamat po. Maraming salamat. At huwag natin kakalimutan yung ating pinagkapaguran, yung ating pinagkaabalahan ngayong araw na darating dito sa atin. Sino sila? Pinapahin niya pa kami ng BBM! Maraming salamat. Magandang gabi sa ating lahat. Thank you so much, Vice Mayor Maka Asisio. Thank you so much, sir. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga batang kangkalo. Oh, gusto ko maramdaman ang energy ninyong lahat. Umpisa natin muli dito sa District 1! Nasaan ang mga taga District 2? Eto na, kakaibang energy nito. Paramdam naman ang energy na pagmamahal at suporta sa Team Unity Team. Sino po bang susuportahan natin, Team? Parang mahina. One more time. Sino po bang susuportahan natin, Team? Bongbong Sara. Bongbong Sara. Wakakalu. Gusto ko kayong marinig. Bongbong Sara. Bongbong Sara. Ayun. Kanina, si Councilor Africa. District 2! District 3! Grabe talaga ang energy. Dapat may premyo to eh, no? Grabe, ang galing nila. One more time, lahat tayo, sabay-sabay! Bongbong Sara! One more time! Bongbong Sara! Alright, hindi ko kayo marinig yung mga banda dito. Natin. Kung talagang sumusuporta tayo, magbigay tayo ng pagmamahal. One more time, Bongbong Sara! Bongbong Sara! Tayong lahat! One, two, three, go! Bongbong Sara! Kami po ay umaasa sa taos-puso po ninyong pagmamahal.
gubernatorial candidates. Pinoy na bansagang one of the most productive and prolific legislator, having filed more than 600 bills and resolutions. Ang magbibigay ng trabahong may dignidad, ang kaisa nating lahat, number 27 sa balota. Let us all welcome Jingoy Estrada! Jingoy Estrada tayo, Jingoy Estrada tayo, Jingoy Estrada tayo. Maraming maraming salamat. Magandang magandang gabi, Caloocan. Una-una, nais ko pong magbigay po kay inyong punong lungsod, Mayor Oka Malapitan, ang susunod na magiging mayor, Congressman Along Malapitan, ang susunod na magiging congressman ng District 3, Councilor Dina Sistio, Councilor Obet Samson, King Congressman ng District 2, Vice Mayor Maka-Asistyo, at susunod maging Vice Mayor Karina Te, sa lahat ng mga konsehal, mga kapitan, Barangay Pagawad, kay Chairman Benher Avalos, sa inyo lahat, magandang magandang gabi po. Una-una, ito po ay tapos na nagpapasalamat dahil dito sa Caloocan, di lamang sa lungsod ng Caloocan, kundi sa buong Pilipinas, palagay ko meron na ho tayong bagong presidente sa pangalan ni Bongbong Marcos Jr. at bagong vice-presidente sa ngalan ni Inday Sara Duterte. At napakaswerte ko naman at ako'y napabilang sa tambalang Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte bilang kandidato para senador sa darating na eleksyon. Mga kababayan, alam nyo, napakalapit sa puso ko ang lungsod ng Caloocan. Sapagkat sa pagtakbo ko ng dalawang beses dito sa pagkasenador, lagi po ko number one dito sa lungsod ng Caloocan. Ganun din, nung tumatakbo ang aking ama, senador, vice president at presidente, lagi rin siyang number one dito sa lungsod ng Caloocan. At alam nyo, pinaabot din po ng aking ama ang kanyang taus-pusong pagbati sa inyo lahat. Bago po ako tumuloy dito sa Caloocan, tinanong niya sa akin, saan daw ako pupunta? Sabi niya, sabi ko naman, may mga kampanya po ako. Pupunta ako sa Caloocan. So, sige, pakamusta mo lang ako sa ating mga kababayan doon. Tapos bago ako humalik sa kanya, lagi mo akong ginagaya. Bakit po? Sabi niya, no, nag-artista siya, nag-artista din daw ako. Nung nag-mayor siya, nag-mayor din ako. Nung senador siya, nag-senador din ako. Nung nakulong siya, nakulong din ako. Di lang yun, nung natalo siya, natalo din ako. Pero ngayon, sisiguraduhin natin, sa darating na eleksyon, mananalo na po tayo. Mga kaibigan, ako'y naging senador nyo sa loob ng 12 taon. At hindi ko na isa-isayin yung aking mga nagawa. Palagay ko, lahat ng aking mga ginagawang batas ay para sa pakinabangan ng ating mga kababayang mahihirap. Alam nyo, kaya rin po tayo naniniwala sa tambalang Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte, sapagkat sila lang ang tambalang pwedeng magpakaisa sa mamamayang Pilipino. At hindi nyo alam, Pag manalo si Bongbong at manalo si Inday Sara, wala na po yung kulay pula, wala na yung kulay green, wala na yung kulay asul, wala na yung kulay orange, wala na yung kulay pink, at lalo na wala na yung kulay dilaw. Lahat yan, pag manalo yan, magsasama-sama lahat mga kulay na yan para umunlad ang ating bansa, para magkaisa ang ating bansa. Mga kababayan, andyan na ba yata sila Presidente Marcos? Eh? Alam niyo mga kababayan, meron lang akong konting kwento sa inyo. Kung naalala niyo noong 1986, noong pilit pinaalis si Presidente Marcos sa Malacanang,
ng mga dayuhan. Iisa lang ang Metro Manila Mayor na sumuporta po sa kanya at hindi po inawanan. At yan po ang aking ama, si dating Pangulong Joseph Estrada. At kung sakasakaling mananalo si Bongbong Marcos at mananalo po ang inyong lingkod, kahit kailan ay hindi ko maaring iwanan si Bongbong Marcos Jr. So mga kababayan, hindi ko na po kahaba na aking sasabihin. Alam nyo, Bongbong Marcos at Isara Duterte at inyong lingkod, mga kapwa kami, anak ng mga presidente. Tatlo kaming nagsama-sama sa isa entablado. Hindi dala namin, hindi lamang ang aming pangalan, kundi dala namin ang mga pangarap at mga mithiin ng aming mga magulang para sa kaiulad ng ating bansa at para sa inyong magandang kinabukasan. Kaya sana po, pagkaloob niyo rin po sa aming mga anak, ang suporta na ibinigay niyo po sa aming mga magulang. So mga kababayan, hindi ko na po kahaba na ako sasabihin at asahan po ninyo kung ako po ay palarin bilang inyong senador, babalik at babalik din po ako dito sa lungsod ng Caloocan. Kung iboboto niyo po si Bongbong Marcos at si Isara Duterte, huwag niyo rin po akong kalilimutan. Diego Estrada, number 27 sa Balota. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Shaitan Rajeem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullah. Sana pagbabati po sa inyo ng pagpapala at kapayapaan ng Panginoon Diyos. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay masaya sapagkat kaluokan nito. Dito nakatayo ang bantayog ni Andres Bonifacio. At ako, si Andres Bonifacio. Mga mahal kong taga-Caloocan, ako po'y may 3 minuto lamang para magsalita. Naubos ko na po yung isa. 2 minuto na lang. Gusto ko lamang pong ipaalam sa inyo, mga mahal kong taga-Caloocan, kung nung araw sinusuportahan po ninyo ang mga pelikula kong nilalabanan ko ang mga nangaapi, pagdating po sa Senado, ako ang boses ninyo. Hindi po tayo magiging bingi dyan. Hindi rin po tayo magiging pipe. Lahat po ng para sa inyo, ipaglalaban ko. Huwag po kayong mag-alala kapag sinasabi nilang wala tayong alam. Tunay, wala po tayong alam sa pagnanakaw. Hindi po yan ang kaso ko. Ang kaso ko ay puro pag-ibig lamang. Mga mahal kong kababayan, hinihingi ko po sa inyo ang suporta ninyo sapagkat sa populasyon po ng Pilipinas, 10% ang mga Muslim. Tayo po ngayon ay lagpas na sa 100 million. 15 million po ang mga Muslim at sila po ay walang representante sa Senado. Magmula po 1995, wala na pong Muslim na isang senador. Kaya mga mahal kong kababayan, huwag niyo pong hayaan na ang inyong mga kababayan na Muslim ay walang representante. Sapagkat tayo po ay demokrasya, kinakailangan sa 24 na senador may isang Muslim. At ako po ay nag-a-apply sa inyo. Mga mahal kong kababayan, ang sinasabi po at ang sinisigaw ng Unity Team ay pagkakaisa, kapayapaan. Dahil pag wala pong kapayapaan, hindi kailanman darating ang pag-ulan. Kaya po, pakahalaga, mga mahal kong taga-Caloocan, na magkaroon po ng isang Muslim na katulad ko sa Senado. Sapagkat, alam ko po ang kultura ng mga Kristiyano. Sapagkat ako po ay nag-aral sa isang Catholic school. Yan po ay inasabi nila tayo po ay walang pinag-aralan. Ay hindi po totoo yan. Ako po ay nag-aral at ako po ay nakapagtapos ng criminology. Pagkalabas ko po, tama, gumagano'n yan. Totoo po yan. Kaya po sana, wala na po, 30 seconds na lang. Kaya mga mahal kong taga-Caloocan, huwag niyo akong pabayaan. Kung paano niyo po minahal ang mga pelikula ko, hinihingi ko po sa inyo na suportahan po ninyo ako. 12 po yan! Isa lang ang hinihingi ko. Kahit po sa lang, pang 12 na ako, pakilagay po, Robin Padilla, ang inyong utol sa Senado. Maraming salamat po! Mabuhay! Maraming salamat! Ang inyong utol sa Senado, Robin Padilla! Tumituloy pa rin po tayo upang kilalanin ang Team Unity Team Senatorial Candidates. Susunod naman po ay naging 3-term congressman sa 1st District ng Tarlac, ang naging pinakabatang secretary ng Department of National Defense sa edad na 43. Isa ring abogado,
Siya rin po ay Bar Top Notcher Year 1989. Meron din po Master of Laws sa Harvard University. Aba naman, talagang nakakabilib. Sama-sama natin ipasok sa Senado. Number 57 sa balota, Secretary Gilbert Dipo Teodoro! Magandang gabi po, mga tiga-Kalokan, mga batang Kangkalo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam niyo po, hindi ko po hahabaan ang aking pagsasalita dahil po alam ko sabik na kayong marinig ang ating mga main speakers ngayong gabi. Pero hindi ko po mapapalampas na hindi magpasalamat sa araw na ito, siyempre sa Ama ng ating bayan, si Mayor Oka Malapitan, sa susunod pong Mayor, si Mayor Along Malapitan, at sa lahat po ng opisyales ng Caloocan, special mention ng inanak ko, si Lance Almeda, dahil siya po umalalay sa akin magmula kanina hanggang ngayon. Pinatapa po yan, kaya inaanak ko, dahil pag kinasal yan ako ninong, kaya mga dalaga dyan, mag-volunteer na kayo kay Lance. Naramdaman po natin ngayong gabi ang init na pagtanggap sa BBM Sara Unitin dito sa lungsod ng Caloocan. Ito po ay napaka-espesyal na nararamdaman po ng royal candidate. Straight voting po natin yan para po ang mga programa nila na kailangan maipatupad sa mabilis ang pagsagot sa mga pangangailangan ng kalusugan, edukasyon, infrastruktura, trabaho, presyo ng mga bilihin, presyo ng gasolina at kuryente, at iba't iba pa pong mga pangangailangan sa ating buhay ay magpugunan. Straight po sana na BBM Sara Uniting. Kaya po, huwag nyo pong kakalimutan ang Straight BBM Sara Unity, at huwag niyo pong kakalimutan inyong kapatid numero 57 sa Bolauta, dahil 57 anyos din po ako ngayon, Gilbert Gibo Teodoro po sa Senado. Salamat po muli, Caloocan. Maraming salamat, Secretary Gibo Teodoro, para sa Senado. Alright, mga batang Kangkalo, andyan ba kayo lahat? Gusto ko maramdaman handa na ba kayo? Nasa na District 1, 2, 3! Alright, grabe! Kitang-kita at ramdam-naramdam ang suporta ng mga taga-Caloocan sa Unity. At nakita ito sa mainit at nag-uumapaw ng pagmamahal ninyo kanina sa isinagawang motorcade sa North at South Caloocan. Kaninang umaga, lahat po kayo, mga batang Kangkalo, let's all watch this! Panahon na tayo'y magkaisa, kapit kamay at ating ayaw. Yeah.
Sa pagkakataon kong ito,
isang karangalan ko pong tinatawag ang nasa likod ng pagbabago sa lungsod ng Caloocan. Ang tunay na maraming nagawa at patuloy na ginagawa. Ang pinakamagaling na naging mayor ng lungsod ng Caloocan. Ang pinakapinagkakatiwalaan lingkod bayan sa Caloocan. Ang ama ng Caloocan at soon to be congressman ng 1st District of Caloocan. Walang iba, palakpakan po natin Mayor Oscar Oca Malapitan! Okay, maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Alam niyo, ngayong araw na ito, gumawa tayo ng kasaysayan sa Caloocan. Maghapon kami nag-motorcade ng Team Bongbong Sara at mga senador, halos kalahati ng ating residente sa Caloocan ay naglabasan, ipinakita ang kanilang mainit na tangga sa team. At ngayong gabi naman na ito, matagal na ho ako, 30 taon na ako sa inyong naglilingkod, ngayon lang tayo nagkaroon ng ganito kalaking political gatherings dito sa lungsod ng Caloocan. Ito'y hudyat, pagpapakita ng ating pagmamahal sa team ng Bongbong Sara at mga senador. So, ngayong araw rin ito ay bilang leader political dito sa lungsod ng Caloocan, sa ating mga komando, transformer, alamat at iba pang mga organisasyon mamamayan ng Caloocan, ating idinideklara ang pagsuporta kay Bongbong Marcos bilang Pangulo. At ganun din kay Vice President o Mayor Sara Duterte na susunod na Vice President ng ating bansa. So, siyempre, kagaya sa lokal, ang sinihingi namin, vote straight, kailangan sa mga senador nila, vote straight rin tayo. Ha? O sige, sa inyo pong lahat, maraming salamat. Muli, binigyan yung karangalan ang lungsod ng Caloocan. Itong gabi nito, nagpapakita na tapos na raw ang eleksyon. Tapos na ba ang eleksyon? Yes! Tapos na? Mag-aantay na lang ng proklamasyon. Sige, maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Ay. Antayan na nga po. Eto na. Inahiyakan po natin dito sa entablado ang ating susunod na Pangulo, President Bongbong Marcos, and of course, susunod na Vice Presidente Inday Sara Duterte, kasama ang ating Mayor Oscar Oca Malapitan. Kasama rin po, eto na, official na po ni Mayor Oca Malapitan ang buong suporta ng Caloocan para sa Team Unity BPM Sara Tande! Maraming salamat po mga pagkakas!
sasamahan po muli ako dito para sa isang mensahe ang ating soon-to-be congressman ng 1st District, Mayor Oscar Oca Malapitan. Nabigyan ho tayo ng mahirap na trabaho ang magpakilala sa susunod na magsasalita. Mahirap pakilala dahil kapwa ko mayor ito. Pero makikita nyo yung performance niya sa Davao na sinundan ang yapak ng kanyang ama. Kung pinaganda ng ama niya ang Davao, ganun rin siya pinaganda, pinaunlad ang Davao. So ngayon naman, ay handa na siyang maglingkod sa mas mataas na posisyon. Actually, nagbigayan, nag-usap, at nagdesisyon. Kaya eto tayo ngayon, ha? Tutulungan natin, susuportahan natin ang susunod na magsasalita, ang susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Dara Duterte. Maraming salamat, Mayor Oca Malapitan. At maraming salamat din kay Dale Along Malapitan, Mayor Dale. Maraming salamat sa inyo. Daghan kasabot. Daghan gimingaw. Kauli-o na kaayo ko ba? Pero kay naaman mo din hi, dinhi na lang pod ko. Assalamualaikum. Madayaw ug maayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyo lahat. Una po ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat sa oras ninyo at oportunidad na ibinigay ninyo sa amin ngayong gabi na ito na makasama kayo at makapagbigay ng mensahe para sa inyong lahat. Ang Unity po, meron kaming mga kasama na senators. Isa-isahin ko po para sa inyong lahat. Una, Senator Jinggoy Estrada, Senator Harry Roque, Senator Larry Gadon, Senator Gibo Chudoro, Senator Robin Padilla, Senator Herbert Bautista, Senator Mark Villar, Senator Loren Legarda, Senator Mig Zubiri, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Dante Marcoleta, and Senator Gringo Honasan. Yan po ang mga senators ng Unity na ipinapakiusap namin sa inyo na tulungan natin sila na ilagay sa Senado. Lahat silang nagsasabi, meron silang lakas na tumulong para sa ating bansa. Bakit po Unity ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte? Dahil po, gusto namin lagyan ng mukha ang kasabihan na in unity, there is strength. Gusto namin ipakita na malakas ang Pilipinas dahil nagkakaisa tayong lahat. Kusog ang ato ang nasod tungod maghiusat ang tanan sa umaabot na eleksyon sa inyong tabang. We also commit na ipagpatuloy ang mga reforma na nagawa ni Pangulong Duterte sa ating bansa. Ang pagpapatuloy ng infrastructure development o ang build at ang pagsugpo ng krimen at droga sa ating bansa. Ang dala ko ay ang aking turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho doon sa Davao City, na sa pagtatrabaho ko,
pagsisilbi ko sa ating bayan, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang mahirap, walang mayaman. Ang aming pong pamilya, merong malaking utang na loob sa inyong lahat. Kahibaw mo ana mga Bisaya, daku kayo ta sa utang na kabubuton. Dahil sa pagmamahal at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, pinapaabot niya ang kanyang pasasalamat. Matatapos na po ang kanyang termino ngayong Hunyo. Gusto niyang malaman ninyong lahat na nasa puso niya ang pagpapasalamat sa lahat ng mga taga-Caloocan. Duterte! Ang pamilyang Duterte, merong malaking utang na loob sa inyo, sa suporta ninyo at pagmamahal ninyo. Ang bayad ng pamilya ay ako. At ang aking pangako, naggagawin ko ang lahat sa aking trabaho upang meron tayong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Ako po si Sara Duterte, tumatakbong Vice Presidente, humihingi ng inyong suporta. Mahalin natin ang Pilipinas. Mabuhay ang Caloocan. Mabuhay ang Pilipino. Sukran, dagang salamat. Maraming salamat. Maayong gabi sa inyong tanan. Maraming salamat ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, ang nag-iisang Angela ng Davao, Mayor Inday Sara Duterte! Gusto po natin batiin, of course, Duterte! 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 At syempre, nais din natin batiin ang artist for Sara. Isa rin po akong membro dyan, ma'am. Of course, proud na proud to be artist for Sara. Alright, tuloy-tuloy pa rin po tayo ngayon naman. Alam kong kilalang-kilala niyo na ang aking susunod na ipapakilala. Ito na, matagal na nagsilbi sa mga batang Kangkalu ang tunay na maraming nagawang programa para sa ikabubuti ng Caloocan, ang magpapatuloy ng servisyong tao ang una at kilala ng mga taga-Caloocan sa public service na may aksyon at malasakit ang kasalukuyang congressman ng unang distrito ng Caloocan, ang susunod na mayor ng Caloocan, ang susunod na mayor ng mga batang Kangkalu, Mayor Alo Malapita! Sige po, maraming salamat mga batang Kangkalu! Magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre, ang ating pagbati sa ating susunod na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., sa ating susunod na pangalawang Pangulo, Inday Sara Duterte, sa ating mga pambato sa Senado ng Unity Team, sa ating ama ng lungsod ng Caloocan, Mayor Oka, at sa team ng Aksyon at Malasakit. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Isa pong karangalan ang pagtanggap at magpakilala sa isang taong magiging kaagapay ng lungsod ng Caloocan. Isang taong pilit binababa pero kusang umaangat. Sa isang taong pilit dinadapa pero bumabangon muli. Inukit sa kasaysayan noong panahon ni Andres Bonifacio dito sa lungsod ng Caloocan, at ngayong Mayo 2022, puling uukitin ang isang kasaysayan dito sa ating lungsod.
mga batang kangkalu, sama-sama nating palakpakan. Ibigay natin ang ating pinakamalakas na sigaw, pinakamalakas na palakpak sa susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos. Pasok na mayor ang dating congressman ay patawagin ko ng mayor sa kanyang pagpakilala. Mayor Alapitan, ay alam ko po na original na schedule namin ay alas 4 pa, alas 5, at nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na nag-antay kayo ng katagal-tagal habang kami ay umiikot lalong-lalo na sa Caloocan North. At bukod pa ron, nakapag-antay kayo at sa pag-antay ninyo, sa pagod puno ninyo, nabigyan nyo pa ron kami ng napakainit na salubong, maraming pagkakaisa. Bakit po yan ang aming sinisigaw? Dahil po tayo ay dahan-dahan pong lumalabas sa pandemya, ngunit haharap pa rin po tayo sa krisis ng ekonomiya na dinala ng pandemya. At tapat po ang aking paniniwala na ang unang hakbang para lutasin ang mga problemang hinaharap natin sa pandemya, sa ekonomiya, ay dapat po tayo ay magkaisa. Dahil po, kung pag-aaralan natin ang kasaysayan ng Republika ng Pilipinas, kahit ano pong mangyaring sakuna, disaster, bagyo, kahit gera, tayo po ay nakaraos dahil ang mga Pilipino ay nagkaisa. Kaya po, dito sa krisis na hinaharap natin ay dapat siguro ang unang hakbang ay magkaisa. Dahil po naman, ang isang tao, kahit po sila ay napakasipag at napakagaling, ay isang tao lamang. Kahit ang buong gobyerno, yung hinaharap natin problema, hindi nila kayang ayusin lahat yan ng gobyerno lamang. Kahit yung mga malayaman na korporasyon, kung sila lang ang aasahan natin, hindi po nila kayang ayusin lahat. Ngunit, sa aming palagay, kapag tayo ay nagkapit-bisig, lahat ng mamamayang Pilipino ay mararamdaman po natin ang galing, ang lakas, ang sipag at ang bait ng Pilipino na patungo sa mas magandang kinabukasan, para patungo sa mas magandang hinaharap sa ekonomiya at sa lahat ng ibang-ibang sektor ng ating lipunan. Maraming po tayong gagawin. Kailangan po natin ayusin ang ating agrikultura. Kailangan natin balik ang hanap buhay ng mga maliliit na negosyante. Kailangan natin buhayin ang industriya ng turismo para magkaroon kaagad ng trabaho. Dahil trabaho po ang hinahanap ng ating mga kababayan. Ating internet, kailangan natin ayusin. Kailangan ibaba yung presyo ng kuryente. Maraming po tayong gagawin. Kaya, kailangan po natin ang tulong ng lahat. Hindi naman po tayo nagsasabi na kaya natin nag-iisa lang. Kaya na natin maayos yan. Sa aking palagay, napakalaki ng problema. Kailangan po natin na tayong lahat ay magkaisa upang sabay-sabay harapin kung anumang hamon ang darating sa Pilipinas, kung anuman ang pangangailangan ng ating kapwa Pilipino. Kaya po, lagi namin pinagmamalaki na ang tambalan ng Marcos at saka Duterte na nagsanib puwersa, ang isang galing sa Norte at ang isang galing sa Davao, sa Mindanao, ay kung maaaring yung magkabilang dako ang pinanggalingan ng buong Pilipinas, ngunit kaya naman magsabay
kaya naman magkaisa, ay sabihin, nakikita naman natin, may pag-asa naman na ipagkaisa natin ang buong Pilipinas. Kaya naman po kami, nung nagsimula kaming umikot ni Inday Sara, ito po ang aming isinisigaw. Isinisigaw namin ang aming adhikain na magkaisa ulit ang sambayan ng Pilipino. Isinisigaw namin at dahan-dahan po nakikita naman natin na tinatanggap ng ating mga kababayan ang konsepto, ang pag-iisip na dapat magkaisa. Eh dapat naman siguro hindi tayo magtaka. Dahil ang mga Pilipino ay ganyan naman talaga ang ugali. Hindi naman po tayo naghahanap ng gulo. Hindi po tayo mapalaaway. Ang Pilipino po ay nagmamahal. Ang isang katangian na ipinagmamalaki lagi natin sa mga dayuhan ay sinasabi natin, ang mga Pilipino ay makabayanihan. Ang mga Pilipino, pag nakita ang kapwa Pilipino na nangangailangan ng tulong, tutulungan ng kanyang kapwa Pilipino. Kapag may nakita ang Pilipino na kanyang kapwa Pilipino na naghihirap, ay ibibigay ang kanyang kamay upang makadulot man lang ng kaunting ginhawa sa kanyang kababayan. Yan po ang ugali ng Pilipino. Kaya naman po, hindi nagtataka na tanggap ang mensahe ng pagkakaisa. Dahil dapat po natin ibalik ang ganyang pag-iisip na hindi tayo nag-aaway, magtutulungan po tayo. Hindi po natin sinasabi na lahat ay pagkakasunduan natin. Ngunit kahit isa lang ang pagkasunduan natin. Pagkasunduan natin ang mahal natin ang mga Pilipino, pagkasunduan natin na mahal natin ang Pilipinas, at doon na tayo magsimula sa ating pagkakaisa. Nung una po kaming nagsimula sa kampanyang ito, ay nararamdaman naman namin ang sagot sa aming sigaw na nung una ay parang bulong lamang na halos hindi marinig. Ngunit habang dumaan ang ilang linggo, ang ilang buwan, ay yung bulong na yan ay dahang-dahang lumakas, at ngayon naririnig na natin ang tinig ng sambayan ng Pilipino. At ang tinig na yan ay hindi na bulong ngayon kung hindi sigaw na. At ang sigaw ng ating mga kababayan ay kasama kami riyan sa ating sinimulan ng kilusan ng pagkakaisa. Kasama kami sa parating ang araw na mahaharap ulihin natin ang buong mundo. Nasasabihin natin at ipagmamalaki natin kami dito sa Pilipinas, nagkaisa, nagmamahalan, nagtutulungan, kaya't gumanda ang bansang Pilipinas. At maari natin isigaw muli, ako ay Pilipino, taas mo kahit kanino. Kaya't ipagpatuloy po natin itong ating sinimulan. Alalahanin niyo po itong araw na ito na dito sa Caloocan. Sinimulan natin ang kilusan ng pagkakaisa. Sinimulan natin ang pagsama-sama ng lahat ng mga Pilipino para pagandahin ang buhay ng kanyang kapwa Pilipino. At kapag ipinagpatuloy po natin ang ating tuloy-tuloy na ipinaglalaban itong kilusan ng pagkakaisa, ay makikita po natin kaganda po ang buhay. Dahil po sa ano ba ang kailangan ng ating mga kababayan ng Pilipino ngayon? Kailangan magkatrabaho, kailangan magkapera sa bulsa para makapagbayad sa mga pangangailangan na pang-araw-araw, para mapakain ang kanyang pamilya, para mapag-aral ang kanyang mga anak, at bukod po sa lahat ay para naman may mabigyan natin ang ating mga kapwa Pilipino na mas magandang pag-asa na magiging mas maganda ang kinabukasan kaysa sa pinagdaanan natin sa nakaraang dalawang taon. Kaya po, huwag natin po ititigil.
huwag natin at itigil ang ating pagsasama hanggang tayo ay magtagumpay. At ang pinag-uusapan ko pong tagumpay ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan. Ngunit ang tunay na tagumpay na pinagkaisa ulit ang sambayan ng Pilipino. Yan po ang ating layunin, yan po ang ating pangarap. At pag ito po ay nakamtan natin, mararamdaman po natin na sama-sama tayo babangon muli. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi po. Mabuhay ang Caloocan! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay po kayo lahat. Salamat po. Bongbong Sara, bongbong Pasna, mababata ka na maringay.